Tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Maha's Secret File. Si Maha na nahuli ang mama ng kanyang boyfriend na merong lalaki sa bansang pinagtatrabahuhan nila. At syempre, hindi niya nga masabi-sabi yun nung una sa kanyang boyfriend. Pinili niya magbulag-bulagan, magbingi-bingihan at maging wala ng pakiramdam. Kaya lang, syempre, the curiosity killed the cat. Oy, ano daw? Pinakilaman niya ang laptop ng nanay ng kanyang boyfriend. At dun niya nalaman na totoo pala lahat ng kanyang nararamdaman, nakikita at naririnig. Legit, may kabit ang mama ng boyfriend niya sa ibang bansa. Sa sobrang bigat ng nararamdaman niya, kinuwento niya sa Frenicals. Pero itong si Frenicals, friend din pala nung mama ng boyfriend niya. Kaya boom, nagkabistuhan, nalaman na binuksan palang laptop, kaya naman nagsabunutan, nagkapanakit sang isa't isa. Then, may utusan pang nangganap, no? Nahiwalayan mo na lang ang anak ko. Hiwalayan mo na yan. Mga ganun. Pero hindi nagpatinag ang pagmamahal ni sender natin sa kanyang boyfriend. At ngayon kinasal na sila. Nagkaroon na ng kapatawaran between the mother, Tita Peachy, at ang ating sender. Medyo na fast forward nga lang yung dulo, no? Hindi ko alam kung anong mga naganap doon sa years na hindi sila nag-usap ni Tita Peachy. But I think it's irrelevant na kasi the lesson here is that you have to really forgive. Na kahit wala nang lumabas sa bibig mo, as long as genuine and sincere kayo dun sa pagpapatawad na ibibigay ninyo sa isa't isa, then go. Anyway, pakinggan na natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Darwin Russell. Mag-ingat sa taong pagsasabihan mo ng mga nalalaman mo tungkol sa mga nangyayaring pagluloko. Mali talaga ang mga taong nagsasabi sa mga akala mo totoo sa iyo. Ikaw pa ang lumabas na masama. Kaya tama lang na lumayo ka kay Tita Peachy mo kahit siya pa ang mama ng boyfriend mo. Kung hindi siguro nangyari ang paglayong yun, baka wala siyang na-realize. At ikaw din, hindi mo rin naprotektahan ang sarili mo. Buti na lang nagkaroon kayo ng space sa isa't isa at nagkaroon siguro ng enlightenment ang mama ng boyfriend mo na makapag-isip-isip na mali talaga ang kanyang ginawa. Yun lamang po from Darwin Russell. Eto pa ang sabi ng ating kabisyo na si Jobert Vertusado. Kawawa si Jobert. Pero nakakahanga yung ginawa ng boyfriend mo dahil ipinaglaban ka niya. Pa-shoutout po sa Bulacan Overdrive Grab drivers. Ikaw ba si Jobert na tinutukoy na papa ng boyfriend ng sender natin? Charot with the rot. Anyway, ito naman sabi ni Elizar C. Kaloyloy. Ganda ng story ano to, yung secret file na to, yung kay Maha. Ang hirap isipin. Kita mo, yung nanay ng boyfriend niya, nakuha pang mga liwa sa binabing kasalanan na makikita niya. Yung nanay pa niya mismo ang gagawa, nanay ng boyfriend niya na gagawa ng kasalanan. Di ko masikmura yun eh. Ang dami kong
tumatakbo sa isipan ko. Ba't nagawa ng nanay ng jowa ni Maha na magtaksil sa sarili niyang asawa at sa anak niyang pa mismo, sa boyfriend niya, sa boyfriend mismo. Kung nasa posisyon ako ni Maha, syempre masasaktan din ako. Kung ako yung boyfriend niya, nako, hindi lang galit ang aabutin ko sa kanya. Ipapakulong ko pa siya. Kakasuhan ko ng adultery yan. Kasi parang sinasaktan ako eh. Nasasaktan yung pagkalalaki ko eh. Ang sakit sa sikmura. Sipin mo yung relationship ng parents ni ng boyfriend ni Maha. Napakahalaga ng sagrado ng kasal. Tapos sa isang iglap, mahuhuli ni Maha yung nanay ng boyfriend niya na may ibang lalaki. Kung ako yung nasa posisyon na yun, syempre masasaktan din ako bilang anak, bilang boyfriend ni Maha. Daming tumatakbo sa isipan ko, Ate Rocky. Pero sa mata ng tao, sa batas, at sa mata ng Diyos, kasalanan yan. True! Kasalanan. Kasalanan talaga kapag hindi mo ini-inform. So, dapat informed yung mga tao kapag nagloloko ka. Charot. Anyway, ito pa sabi ni Rafi. Naawa ako ng matindi sa pamilya ni Tita Peachy. Pati sa tatay ng boyfriend niya na asawa niya na ngayon. Well, I hope, DJ Rocky, na maging maayos ang kanilang pagsasama at naway hindi na gumulo pa ang sitwasyon ni Tita Peachy dahil sa mga maling desisyon niya. Hindi po ako makapag-voice message dahil nasa jeep pa po ako. I hope mabasa mo ang comment mo. O, ingat Rafi ha. Smile ka naman dyan kung nasa jeep ka. Kunwari nababaliw ka kasi naka-headset ka. Charot with darot. O kung hindi ka man naka-headset, naka-loudspeaker si Manong driver, di wow, mabuhay kayong lahat dyan sa jeep o sa FX o dyan sa taxi o sa Grab. Wag nyo masyadong titingnan yung katabi ninyo. Baka mamaya isipin may gusto kayo dyan. Charot. Anyway, eto naman sabi ng ating kabisyo na si Ryan Jimenez. Minsan mas okay na magsawalang kibo na lang. Dahil lalabas naman ang totoo. At least hindi sa'yo magmumula ang katotohanan. Shout out and watching. Listening from Cabanatuan City with my wife, Charlene Villafranca Jimenez. More power. Ito pa sabi ng ating kabisyo na si Charles. Medyo nabitin lang ako sa storya. Ngayon pala magtatanong na ako sa boyfriend niya. Kung sinabi niya ba sa tatay niya yung karumihan ng nanay niya o inilihim niya alang-alang sa pamilya nila. Nanay ng boyfriend niya yung nagloko pero siya pa tong may ganang magwala at mambugbog. Wow. Sender, pinatawad ka pero sa akin lang naman to. Di ako nakaramdam ng sincerity. I think mag-set ka na lang ng boundaries para sa peace of mind mo para okay ka. Binigyan ka ng trauma eh. Andiyan na yan. Pero nasa iyo yan kung talagang magaan na para sa iyo ang lahat. The choice is yours. Well, mukha naman daw magaan sa kanya kasi sabi niya dun sa sinend niyang letter sa atin. Nagkapatawaran sila, gumaan daw yung pakiramdam niya. Nawala daw yung bigat at bara sa dibdib niya. So I guess, okay sa kanya. Eto pa sabi ni JP Babasa, Maha and Peachy. Naidugtong mo pa yan, JP Babasa. Sobrang intense ng sender natin, ng storya niya. Para sa akin, mas pipiliin ko na lang na manahimik, no? Para walang gulo. Mahirap din sa kanya na nalaman niya, naipit siya, nag-away pa sila ng mama ng boyfriend niya.
Pero okay na rin yun. At least, nailabas naman na ang katotohanan. At buti nagkapatawaran sila. Nakaiga na siya ng maluwag. Yun lamang po. Happy Tuesday. Ingat lamang po sa pag-uwi, DJ Rocky from JP Babasa. Eto pa sabi ni Gab. Minsan sa buhay natin, makakatagpo tayo ng tao na sasaktan tayo. Na ipaparamdam sa atin kung meron ba tayong halaga sa mundong ito. Buti na lang hindi ka nagpatinag at naging kasangga mo ang boyfriend mo sa hamon mo sa buhay. At yung hamon na yon, ang nag-umpisa ay ang nanay pa niya. Pero ang mahalaga, nagkapatawaran na kayo at namumuhay na kayo ng mag-asawa ngayon. Shout out DJ Rocky, pinakamaganda ka talaga sa aking puso't isipan, walang charot with harot yan. Thank you so much from Gab. Hello din po kay Diaz Matt na gustong makapag-share ng kanyang secret file. Okay, sige, mag-share ka na lang. Send mo na lang dito, raketera@gmail.com, ha? Anyway, Maha, grabe. Di ko kinaya yung secret file mo. In fairness naman, maraming aral na pwedeng makuha dito. Yung pagtitiwala mo sa sarili mong kutob, yung gut feel mo. Yung kutob ay yung magsasabi na merong mali. Kaya kailangan mong pagkatiwalaan yung sarili mo na kapag kinutuban ka, kailangan mo ring malaman kung tama ba yung kutob mo o mali. Etong instinct na to ay ibinigay ng may kapal para protektahan tayo sa mga panganib na pwedeng mangyari sa atin. So it's up to you kung may gagawin ka para mapatunayan na yung kutob mo ay totoo o hindi. Pero most of the time, yung kutob natin, totoo. Pagsisikreto. Paglilihim. Lahat naman siguro ng tao may sinisikreto o may nililihim. Pwedeng bumili siya ng lupa na siya lang yung nakakaalam. Ba't gano'n yung example ko? Hindi kasi may good and bad na inililihim eh. Hindi lahat ng inililihim mo ikinasisira mo. Pwede ka naglilihim na may pinatatayo ka palang bahay, pang surprise, sa mga magulang mo. Yung gano'n. May klase ng lihim na nakakasira ng buhay. Tulad na lamang ng pangangabit, pagkakaroon ng kabit, hindi pagsasabi ng totoo, na pwedeng makaapekto sa buong pamilya. Yan yung mga bagay na hindi maganda yung epekto. And kapag may itinago ka, oras lang o panahon, maaaring hindi man ngayon, pero pwedeng sa susunod na taon, biglang maisuwalat na ito. Na hindi manggagaling sa'yo o sa ibang tao pa. Worst, yung pamilya talaga niya. Naipit ka sa sitwasyon na mama din talaga ng boyfriend mo yung may gawa eh. Na asawa mo na ngayon, by the way. You were left with no choice. At kailangan mo nang maging honest dun sa boyfriend mo. And in fairness naman dun sa boyfriend mo, feeling ko talaga hindi niya sinabi sa tatay niya na hanggang ngayon walang kaalam-lam yung papa niya na nangaliwa si Mother Dear. Posible na pagsabihan niya na si Mother Dear kasi umuwi na ng Pilipinas. Tapos nagkayakapan na kayo. Tapos nagkapatawaran na kayo na magsimula na lang ng panibagong buhay. Well, binigyan pa siguro ng pagkakataon. At yung pagkakataon na yun hindi sinasayang ha. Kapag nagkamali ka, tas binigyan ka ulit ng pagkakataon, ayusin mo na. Hindi pwedeng ulitin mo pa ulit yung ginawa mong pagkakamali. Ang kapal mo naman pag ganun ka. So, mahalaga yung aral na yun. Na minsan, kailangan talaga maglabas ng totoo kahit mahirap. And nakaka-proud ka
Dahil ipinaglaban mo ang sarili mo. Ginawa mo kung ano yung kailangan para protektahan ang sarili mo. Hindi mo kailanman dapat hayaang lamangan ka o gawing masama ng iba kahit pa pamilya sila ng boyfriend mo. Kung naagrabyado ka, lumaban ka. Life is short. Manadyak ka. Charot, hidarot. Hoy, biro lang Siyempre, ayaw naman natin ng mga physical na ganun. Pero diba, hindi ka naman bubulag-bulagan, magbibingi-bingihan. Parang robot na lang na wala kang pakiramdam. Kahit nga AI ngayon, marunong nang sumagot ng emotional questions So, kailangan mo protektahan ang sarili mo. It is for your peace of mind. And speaking of peace of mind, talagang naibigay mo na sa sarili mo ito nung nakapagpatawad ka ng taong nakapanakit sa'yo few years ago. Hindi biro yung ginawa sa'yo ng mama ng boyfriend mo na si Tita Peachy, Biruin mo. Dalawa lang kayo sa apartment, walang umawat sa inyo. Nagsabunutan kayo. Nagsakitan kayo. Paano kayo tumigil? Napagod na lang yung braso ko Napagod na lang kayo kaya tumigil kayo magsabunutan? O kaya yung isa na ihina lang kaya kailangan ng pumunta ng banyo? Hindi ko ma-imagine actually. So nakakatrauma yun. And then there you are, nakapagpatawad sa nanay ng boyfriend. Naging biyanan pa. At siguro sobrang halaga din nung oras at panahon para makapag-isip-isip yung mga tao. Kasi kung hindi mo ginawa yun sa sarili mo, yung dinetach mo yung sarili mo sa tao ngayon, malamang nandun pa rin yung bubog. Nandun pa rin yung sakit. Baka walang realization sa maganap. Yung makapagtrabaho sa ibang bansa, napakahirap na nun. Dinoble pa nung mama ng boyfriend mo. She made you think na you owe her so much. And utang mo nga yung buhay mo sa kanya. But you stood still. Napakahusay mong tao. And nakaka-proud din yung boyfriend mo. Dahil pinili ka pa niya. Hindi pa naman pinili ka pa niya. Pinili ka niya at patuloy ka niyang pinipili. Pinaglaban ka niya sa mama niya. So congratulations. And may God bless your marriage. I hope tuloy-tuloy na ito na magandang panimula sa inyong pamilya. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share to me at rakitera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. You're still with me, DJ Raki, and you are listening here sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. 50 years na tayo, kabisyo. Happy anniversary! This is Spotify Philippines Top New Podcast of 2024. DJ Rocky's Secret Files.